So what's up sa inyo guys? Meron akong ipapakita sa inyo na buy one, take one. Buy one, pay one. Sa sobrang tagal ng order ko, nag-order na ako ng isa pa. So naging dalawa. So hindi na natin to patagalin, buksan na natin to. At ito ang uunahin natin. Alam niyo na kung ano yung online seller na yan na sobrang tagal. Halos kalahating buwan bago dumating. Ang galing. Buy one, pay one, ano na? Ha? Ang tanga ko naman din kasi. Kasi akala ko, yung 32 na yun yung laki niya. Hindi pala. Yan lang siya. Tapos meron siyang kasamang, anong tawag nito? Tuklang stand. Napatawag nito. Pero hindi ka magsisi sa taas niya guys. Ang taas. Oh. Okay siya. Sobrang taas pa. Ang galing. Sana walang sira to ha. Ano yung nalaglag? Okay siya. You know. Kung ano mo lang, kung madipa ko lang. Ganun siya. Kahaba. Maliit lang siya. Kasi akala ko, yung 32 na yun yung laki niya. 16 pa lang laki niya. So okay na din. At least meron tayong ilaw. So yun lang. Ang akin lang sa mga ano dyan, yung dalawang app na yan, alam nyo na kung sino sa kanila. Ito na natin yan ilagay. Isunod na natin yung isa. Di na forma yung package niya. So buksan na natin yung pangalawa nating order. So sa mga online seller dyan, kailangan ninyong bilis-bilisan naman yung pag-deliver ninyo kasi umabot na ng halos kalahating buwan. Wala, hindi pa dumating kaya nakapag-order ako ng bago. So yun naman siya, mukhang okay naman. Ito na yung isa. Ito na siya, ang stand ng 26 cm natin. Tingnan nyo naman oh, wala na. Okay pa din siya naman. Ayan na. Mukhang mabango. So, isi-sit up ko lang kung gagana ba siya. Try natin tong i-sit up. Try natin kung gumagana ba siya. Bilis-bilisan lang natin. Ano ba to? Hindi siya mahaba. Ganito lang siya. Yun na yun. Di na nga, yun na. Pero malaki siya guys. Yan, malaki siya. Magkasunod lang silang dumating dito. Try daw. Hindi ko marunong nito eh. Yan lang siya guys. Hindi siya katulad ng isa. Oh. Muna. Try natin to. Wala tayong masaksakan kaya pinatay natin yung ilaw. Susubukan na natin to. Na siya. Ganun lang siya ka ano. Hindi na siya to humahaba pa. Oy! Gumagana! Oy! Okay guys, gumagana siya. Yung isa na naman, itatry natin. Patayin lang natin to. So ayan, pinahiga ko na lang kasi mahaba siya. Pwede naman to paano, ang bubo ko. Pwede naman to ipaganon pala. So ayan guys, so abot siya dito sa ano. So maliit siya kumpara dito sa isa. Ayan. So parang kung ilalagay ko siya dito, ganyan lang siya kaliit. Ang galing. Ganyan lang siya. So wala pa siyang kasamang ganito. So ito nabili ko sa halagang 270. 290 pala, 290. Tapos ito 229. So kung alam ko pa lang na ganito lang pala siya kaliit, hindi ko na siya in-order. Kasi ang tagal dumating. Kaya nakapag-order ako. So, itatry natin to. Let's go.
Oy, malakas, malakas. Malakas siya, guys. Pinaan natin, pinaan. Iyon, oh. So, ganun lang siya. Gumagana siya. Yun. Alright. So, dito lang siguro magtatapos yung ating unboxing ngayon. Nag-review tayo ng ring light. Ito naman siya, maliit, pero mahaba yung stand niya. Ayan, pero wala siyang ganito. Ito naman, hindi siya mahaba, pero malaki. Buy one, pay one. Dahil ang tagal dumating. So, ayan lang yung ano natin. Sana kayo pag mag-order kayo, piliin niyo yung bibilhan niyo na mabilis lang. Tsaka hindi mali yung binigay. Hindi naman mali sa akin. Ako yung may mali. Kaya hindi ko na babanggitin yung pangalan ng matagal na magdi-deliver ng mga ano niyan. Dyan. Alam niyo na yan. 2 app lang yan. Nasa kanila. So, dito ko na tatapusin ang aking unboxing, guys. At sorry. Dahil wala tayo sa ayos ngayon kasi wala akong plano. So, yun lang. Sana mas anuhin pa nila yung pag-deliver nila, yung pag-sale nila na maayos. Dito lang ako magtatapos. Being Parody is out. Para akong lasing,